Sabi nga nila lahat ng kotse may angking ganda, bukod lang sa kotseng ito. Hello guys, Carl nga pala to at sa video na to, pag-uusapan natin ang tinaguriang pinakapangit na kotse sa buong mundo, ang Fiat Multipla. Dito ka lang makakita ng kotse na may man boobs at kamukha ng isang beluga whale. Alamin natin ang kakaibang quirks at features ng kotseng ito. Pero kahit hindi proportion at parang bata lang ang nag-design, tila ba unti-unti na nakikita ng mga enthusiast ang natatagong ganda ng Fiat Multipla. Konting history muna tayo. 1960s nagsimula ang Multipla bilang taxi sa Italia. Ang tawag dito noon ay Fiat 600 Multipla, na isang Italian microvan na kamukha ng classic Volkswagen van. Sa unang tingin parang baliktad na van, pero ganun lang talaga ang style niya. Nasa likod yung nguso, pinapatakbo ng 633cc motor. Nasa likod ang makina at umaabot sa top speed na 92 km/h. Ito ang roots ng kotse, at dahil taxi nga na umiikot sa buong Italia, ay priority nito ang space at comfort ng pasahero kesa sa itsura nito. Isa sa mga pinaka-original, maaasahan at functional na sasakyan. Pero pagdating ng 90s, tila ba nag-evolve ang Multipla for the worst. Kaya hindi pinapa-evolve ni Ashi Pikachu eh. Di mo alam kung mag-evolve for the worst or for the better. Sa kalagitnaan ng mga nagagandahang Civic, Mirage, Honda City at Corolla, 1998 lumabas ang Fiat Multipla. Maraming tumaas ang kilay at kaliwat kanan ng pang-aasar ng mga tao dito. Simula nang nailabas ang Multipla ay naging tampulan na ito ng tukso sa mundo ng kotse dahil sa kakaiba ang pagkakadesenyo. Mataas ang sales nito sa Italy pero hindi naging successful sa ibang bansa. Pero akalain mo nga naman, parang wine din talaga o ugly duckling ang kotseng ito dahil habang lumilipas ang panahon, lalong kumikinang sa paningin ng mga tao. Kahit kakaiba ang image ng Multipla, nakatanggap pa din ito ng mga awards dahil sa quality ng driving experience ng sasakyan. Year 2000, nanalo ito bilang Top Gear Car of the Year, 2021 Family Car of the Year at nagpatuloy taon-taon hanggang 2004. Halo-halo ang review ng mga tao dito dahil sa di kagandahang design ng kaha. Ang resulta, nalito na din ng mga engineer at designer ng Fiat. Kaya naman noong 2004, nag-decide sila na pagandahin ang Fiat Multipla at nilabas nila ang facelifted version. Ginawa nila ng mas refined at mas katanggap-tanggap na design ng kotse na katulad ng mga sasakyang lumalabas noong mga panahon na yon. Para sa akin, maling desisyon. Wrong move Fiat dahil nag-backfire ang facelifted version sa kanila. Para sa akin, meron na silang iconic na car design. Bakit pa babaguhin? Sang-ayon din ng mga older fans ng kotse dahil pinublish sa Daily Telegraph ang isang article noon na sinasabing nalulungkot sila dahil hindi na mukhang bibing cartoon ang itsura ng Multipla. Na-discontinue ang kotse noong 2010 dahil naging bland na. Masyadong simple at naging normalan na lang ang design nito. Malayong malayo sa mga unang versions na naging iconic dahil sa kakaibang exterior design. Pero ganun pa man, habang lumilipas ang taon, patuloy pa din sa panunokso ang mga publication sa kakatuwang design ng unang Multipla bilang isa sa pinakapangit na kotse sa buong mundo. Nilagay ito ng The Telegraph sa number 2 out of 100 sa pinakapangit na kotse. At 2014, binansag ang ugliest car of all time ayon sa mga readers ng Car Throttle. Pero sa kabilang banda naman, nabihag pa rin ito ang puso ng mga owner at enthusiast dahil umpisa pa lang, gaya ng unang Fiat 600 Multipla van, priority nito ang functionality kaysa sa design. Top-notch ang quality at riding experience ng sasakyan. 6-seater ang Multipla at sobrang komportable sa 3 individual seats bawat row. 3 sa unahan at 3 sa likod. Pwede pang gawing picnic table yung gitnang upuan. Bukod sa comfortable na mga upuan, napakalawak pa din ang cargo space sa likod at mataas ang headroom. Pwedeng mag 9-seater kung isisingit pa ang 3 tao sa trunk para mas maluwag nilagay ng engineers ang cambio sa may dashboard. Nga pala nung lumabas ang Multipla, walang option ng automatic transmission. Oo, puro 5-speed manual lahat ang lumabas na ganito. Honestly, hindi ko nakikita ang Fiat Multipla na isang pangit na kotse. Para sa akin, ang mga engineers nito ang pinakamatatapang na tao dahil wala silang pakialam kung maganda o pangit ang sasakyan. Basta ilalabas nila ang Multipla dahil naniniwala sila na functional ang engineering at ginawa talaga nila yan ng buong puso para sa comfort ng pasahero. Sabi nga ng One Direction, when you don't know you're beautiful, that's what makes you beautiful. Fiat Multipla ang nagpatunay na lahat ng kotse may angking ganda at kahit pinakapangit sa paningin ng iba, maingay pa din ang pangalan dahil ito pa rin ang pinaka at yan ang tunay na maganda. Pakishare naman itong video kung nagustuhan mo at i-comment mo ang feedback mo below. Salamat sa panonood.